Welcome to Delicious! Hello sa inyo! Ngayon lang ko nakagawa ng video. Sorry, nag-Christmas na lang, nag-New Year na lang. Ngayon lang ko nakagawa. So, naisip ko na ngayong birthday ko, gagawa ako ng video. Na-miss ko gumawa ng video. Sobrang hirap na sa akin ngayon, guys, gumawa ng video. Yung mag-edit, yung mag-check nitong video. Halimbawa, hindi ako sure kung nakatutok sa akin. Tapos, naduduling pa ako minsan. Buti na lang itong salamin ko. Talagang hiyang sa akin. Hindi naman ako naduduling. Sa susunod, gagawa ako ng video about sa mga vision problems ko. Ewan ko kung kailan. Pero, yun, sana panoorin nyo pa rin. So, ngayon, nagpa-Q&A ako at sasagot ako ng ilang tanong. Yung mga iba, pinagsama-sama ko na lang kasi halos similar lang naman yung questions. Naiintindihan pa ba ang salita ko? Ayoko kasi mag-subtitle ngayon. Sana naintindihan. Gets nyo ba? Hi, itawan na lang natin to. Yes, I do. I have 4. 4 yung kuya ko. So, only girl, bunso. Dapat niyo ba yung mask? Sorry guys kung meron mga pangit sa itsura ko ngayon. Pagpasensyahan nyo na, hindi ko nakikita. Ngayon ba na na-stroke na ako? Kung noon, meron. Ngayon, wala pa naman. Gusto mo ikaw yung una. Alala ko talaga dati, laging masakit ang ulo ko. Siguro sa 1 linggo, 3 araw, masakit yung ulo ko. Pero pag kumbaga magtatanong ako sa mga katrabaho ko, marami lang sa kanila yung masakit daw yung ulo. Sa trabaho din, tapos amoy thinner kasi sa trabaho ko. Parang amoy pintura, kaya nakakahilo, nakakasakit ng ulo. Kaya akala ko sa trabaho lang. At saka pag umuwi kasi ako sa bahay at nauupo ako sa massage chair, wala naman talaga yung sakit ng ulo. Kaya hindi ko siya sineryoso. Tapos, sobrang stressed. Yun din, hindi ko masyado sineryoso. Alam ko na nakakasama yung stress sa isang tao, pero hindi ko lang talaga akalain. Nung una, as in 0, wala talaga kaming bayad. Pero, mga 1 taon na, parang minsan na-delay na, tapos nagkakaroon kami ng sulat galing sa City Hall. Sabi na ibabalik daw soon after mga 3 to 4 months yung mga bayad namin sa rehab. Tapos nag-antay lang kami na late ba nga pero bumalik naman siya, pero hindi 100%. Mga 50 to 80, iba-iba kasi. Pero yung yung gamot at mga check-ups, yun yung walang bayad. Yung rehab lang talaga, which is medyo mahal kasi 3 times a week ako nagpapa-rehab. Honestly, natuwa ako sa tanong na to kasi parang hindi na ako bagay tanungin about yan. Strict ang parents ko. Sa nagtanong sa akin nito ay Mrs. Sis. Alam niya agad to kasi siya lang naman na nagtanong tukol dito. Yes, nagpa-vaccine ako 3 beses na. Yung una, halos masakit lang yung kamay ko. Pangalawa, medyo nagkasinat ako ng konti, tapos masakit din ng konti yung kamay.
Pangatlo talagang grabe, as in, ang taas ng lagnat ko, mga 39.32. Ay, pangarap. Dati, parang dream big talaga ako. Gusto ko mag-travel sa iba't ibang bansa. Yung mga ganun. Pero ngayon, wag na tayong lumayo. Makapaglakad na lang. As in, yung makapaglakad lang ako ng with cane, masaya na ako noon. Tapos, sige, kung medyo lalakihan ko pa, sana makapag-work para makatulong naman ako sa pamilya. Sad na lang, wag naman bad. Ang daming sad thing about sa ganitong sitwasyon. Siguro isa na doon yung makita mong magbago yung mga treatment sa'yo ng mga tao. Tapos yung, kasi para kang para kang namatay. Tapos na trap ka sa sarili mong katawan. Nakita mo yung mga tao na nalungkot para sa'yo, tapos naka-move on, unti-unti silang mawawala sa buhay mo. Well, hindi naman lahat. Yun din ang good thing na makikita mo kung sino yung mga totoo. Yung mga natira kong kaibigan, yun yung mga tinuturing kong talaga mga totoo. Tapos, good thing din, ang dami-dami mong makikilala. Same problem, same situation. Para kayong nagsusuportahan sa isa't isa. Yun, thank you so much guys. Sobrang nag-enjoy ako. Ilang minuto na kaya to. Hindi ko tahabaan ng bongga kasi baka tama rin ako mag-edit. Ngayon ba naman ang hilig kong manood. Yung mga sinumulan ko ba, yung mga sobrang mahahaba mga episodes. Kaya, ayun, good luck sa akin. Tiis-tiis na nood, edit-edit muna. Smile-smile lang tayo guys. Thank you so much for watching. Bye! Para napunta kang tumawa. Hi Evan, pantay ba tong hairpin ko? Nga pala guys, sobrang short hair na ako. Ayan. Diba? Dati sobrang haba ng buhok ko, pero ngayon, ayan na siya. Sobrang iksi na. Tingnan nyo to. Ewan ko dyan. Alam nyo, lumabas na lang to. Medyo, parang feeling ko muscle ata to eh. Ewan ko lang ha, pero parang ngayon kasi ang dami ko ng muscle sa katawan. Kasi yung leg ko parang ang bigat-bigat ng ulo ko lagi. Medyo nakatilt yung yung head ko lagi. Pag ganito daw, ba yun dito? Ayan. Isa pa nga pala sa sad thing, yung hindi na ako nakakapag-makeup talaga. Kilay lang, tapos lipstick. Ang lipstick ko ba ngayon, yung moisturizer, ganyan. Tapos nakaka-pink lang yung lips. Wala na yung mga dating arte-arte. Kilay at babe powder lang, sapat na. Ano ba yan? Nakakailang take ako. Hindi ako kasi sanay mag-video. Tapos, medyo kanina pa ako nagsasalita. Kaya parang ang hirap na ako magsalita. Naiintindihan pa ba?